Ginatapos na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagsulat sang kaundaan sang iya ikalimang State of the Nation Address sa konsona nga ginapaabot nga magalakip sang importante nga mga anunsyo sang administrasyon. Sano kay Palace Press Officer Claire Castro, ginaripason na lamang sang presidente ang katapusan nga bersyon sang iyang speech nga ginapaabot nga manginpinal na antes magabot ang Domingo. Wala naghatag ang Malacañang sa madamo nga detalye apang ginsiling ni Castro nga may mga dako nga anunsyo nga dapat bantayan sa SONA, kalapik o kun kalakip ang pagplastar sa mga programa kag mga nahimo sang administrasyon. Sa ngayon po, ang Pangulo po ay malapit na matapos at nire-review ang kanyang speech. At hindi ko po maisisiwalat kung ano ang kanyang maaaring sabihin dahil hindi ko pa rin po nakikita at hindi ko pa rin po nadidinig kung anong kanyang sasabihin. Kung ano sasabihin po siguro ng Pangulo sa SONA ay mas maganda mapakinggan natin ito sa Lunes. At ang patungkol po sa mga contractors, marami na pong mga contractors na sampahan ng kaso. At yung ilan po siguro ay kung wala pang ebidensya, ay hindi po masasampahan pa ng kaso. Ayoko munang pangunahan ang Pangulo. Most probably by Sunday ay tapos na yon. Pero hindi ko pa rin maibibigay sa inyo ang pinakanilalaman ng kanyang speech. So, antayan na lang po natin kung anong sasabihin ng Pangulo dahil nakita naman din po natin definitely hindi mawawala ang mga naging accomplishments ng administrasyon. Pero kung ano pa ang kanyang sasabihin, hintayin po natin sa Lunes. Samtang sang ginsige sa pagpamangkot si Castro. Kung mahinambit ayahan sang presidente ang nagapadayon nga impeachment trial batok sa iyan ay running mate nga si Vice President Sara Duterte, nagsabat ang Palace Press Officer nga wala pa nila inina istoryahan sa bong. Nauna na nga nagpahayag ang palasyo nga hindi magpanghilabot si President Marcos sa impeachment proceedings. Kaming nagkita ng Pangulo kahapon ay hindi pa rin talaga napag-uusapan yung nangyayari sa impeachment. Hindi ko kasi siya tinanong. Itatry kong tanongin kung meron siyang opinion. Pero as of now, hindi kasi siya yung priority ng Pangulo. Marami pong priorities ang Pangulo para sa bayan na dapat niyang tugunan. So sa ngayon ay hindi ko natanong in particular kung ano ang masasabi niya sa takbo ng impeachment. Salamat. Si Palace Press Officer Attorney Claire Castro.